Bilisan mo. Gabriel, Encanto, nataga-Tarlac. Pinuputol mo yung video namin, ha? Okay. Okay, bilisan mo. May gusto ka talaga sa kanya, ha? Ha? May gusto ka sa kanya? Ha? Okay, ubusin mo. Okay, bilisan mo. Pasensya na, putol video natin. Pinuputol ng maligno. Pinaputol ng Encanto. May gusto ka sa kanya, matagal na. Yung may anak pa siya, may anak to isa. Yung kailan ka nagkagusto sa kanya? Yung wala pa siyang anak o may anak na siya? Kailan ka nagkagusto sa kanya? Tagal na! Yung may anak na siya, wala pang anak. Wala pa! Saan ka banda nakatira sa Tarlac? Kasi taga-Tarlac to. Saan ka nakatira doon sa lugar nila? Sa likuran ng bahay nila, sa gilid o sa mga malalayo? Sa likod lang nila. Anong puno yon? Puno ng nyog. Puno ng nyog ka doon nakatira? Oo. O sige. Alisin mo na yung pagmamahal mo dyan, Gabriel. Ang ganda ng pangalan mo, Gabriel, taga-pangalan mo? Oo! Pangalan ng mga anghel yun. Dapat pag ang pangalan ng Gabriel ay mga mababait. Baliktad sa'yo. Ikaw yung kantong itim, tapos Gabriel, tapos sa mundo nyo, bata ka pa, 29, pero sa mundo namin, lolo ka na. Sige, kalas. Agal. Huwag ka na may love sa kanya, ha? Naiintindihan mo? Bakit mo sinasama siya sa bangin? Kaya nga pala, buko yun, malaki. Ibig sabihin, dinadala mo siya sa buko, tapos ilalaglag mo siya. Pagmamahal mo ba yun? Naiintindihan mo ako? Gabriel! Oo! Bakit mo siya dinadala sa bangin? Gusto ko. Bakit mo nga siya dinadala sa bangin? Sa panaginip? Gusto ko. Kaya nga, alam ko, gusto mo, bakit nga anong dahilan? Anong purpose mo doon? Gusto ko. Sasapukin kita, ang ibig ko sabihin, bakit mo siya dinadala doon sa bangin, sa panaginip? Anong purpose at gusto mo doon? Mamamatay ba siya o papatay mo ano? Ano? Sa pangalan ng Ama! Ano? Sa pangalan ng Panginoon Kristo! Papatay mo siya! Okay, kalasin mo. Eh ngayon, papatay na rin kita. Pinuputol mo yung video ko eh. Paputol-putol na yan sa ginagawa mo. Okay, kalas. Meron pa, wala na? Pa! Okay, bilisan mo. Ang bagal mo na magkalas. Wala pa, wala na. Alala nito, baka nandun sa puno. Sa ibig ko na yung nakasabi. Isipin mo yan, ha? Isipin mo kung wala tong sakit. Paano siya napunta sa Tarlac? Oh, taga-Tarlac siya. Magboboses lalaki. Tingnan mo yan, ha? Isipin mo. Makikita mo ang kanyang mga mata. Ang kanyang pananalita. Kung gusto mo magkaroon ng sapi yan, sa pitik lang. Yan, nasasaktan siya. Sa pangalan ni Jesus, oh, kita mo. Walang sapi yan. Sa pangalan ni Kristo, ganun na kami. Tama na, masakit na. Okay, kalas. Isipin mo. Yan ang sinasabing hindi to katang isip. Ikaw yung kaltong itim. Tigilan mo na siya, naibigyan mo na. Tama na yung pagnanasa mo. Hindi mo siya pag-aari. Pag-aari siya ng aking Ama. Dapat siya ay puro tao lang ang mamahalin niya. At iibig sa kanya ay buhay na tao. Ha, naintindihan mo? Oo. Hindi mga ikanto. Ang lahi mo ay lahi mo. Ang lahi namin lahat ay puro tao. Naintindihan mo na? Oo. Okay. Pinuputol mo yung video na. Sasayin yung video namin. Okay. Bumibigat pa nga ako hapon. Ha? Bumibigat pa nga ako rito. Bumibigyan pa mo? Okay. Meron pa, wala na? Wala. Wala na? Bakit ayaw mo ilabas yung boses mo, Gabriel? Na Encantong itim. Ipakiwala mo nga yung boses mo sa ano. Titigan mo nga talaga ako. Bakit tayo mo titigan? Idilat mo yung mga mata niya. Kung ayaw mong idilat. Tumingin ka sa akin. Ayaw mo talaga. Bakit nga ayaw mo tumitig sa akin? Anong dahilan? Sabihin mo sa akin, bubuhayin kita. Pag hindi mo sinabi sa akin, bakit ayaw mo ko titigan? Bakit ayaw mo ko titigan? Bakit ayaw mo i-delete ang mga mata niya? Ayaw mo para makita mo ako? Ayaw mo? Oo. Bakit nga ayaw mo? Wala to. Wala na to. Matagal na to binibigyan ng sakit sa pagmamahal. Ano to? Baga sa tao, ano to? Manyakis. Kung hindi manyakis, ano to? Parang sadista yung sa, ibig sabihin pag tingin sa kanya. Itong huling tanong ko sa'yo, kapapasok lang ni Magnitico. Salamat.
Tinatabihan mo ba ito daw? Yung totoo, tinatabihan mo? Ha? Yung totoo, tinatabihan mo? Oo! Nagkakasakit siya. Kaya siya nagkakasakit? Oo. Tinatabihan mo? Araw-araw? Oo. Eh ngayon, hindi na kita pagbibigyan. Salamat, Magnitico. Salamat po, Panginoong Hesus sa mga Nazareno. Tatapusin kita, Gabriel. Ang ganda pa naman ng pangalan mo. Engkantong itim. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus sa mga Nazareno, iilawan niyo po ang aking dalawang daliri upang simbolo at pag-ibig at kapayapaan namin, upang maging kasintalas to ng kidlat, upang putulin ang hininga ng nasalod ng masamang elemento at engkanto nito. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. At lagyan to ng bisa. Tinatawag ko ang bato sa aking puso. At lagyan ng kapangyarihan. Aray! Aray! Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tinatanggalan kita ng hininga at ibinabalik kita sa impyerno kung saan ka man nagmula, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang pangalan ito? Mika Valdez. Mika Valdez. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Mika Valdez, tinatawag ka ng aking Ama upang bumalik ka na sa loob ng katawan lupa mo. Dinidilat mo ang iyong mga mata. Magtiwala ka sa aking Aba, gumilat ka na. Sa pangalan ni Jesus. Amen. In Jesus' name. Mika Valdez, tinatawag kita. Idilat mo ang iyong mga mata. Sabi mo in Jesus' name. Amen. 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 Anong pangalan mo? Middle name mo? Tandika. O sige, inom ka muna konti. Konti lang, hinga muna maayos. Inhale. Sige, inom. Dahan-dahan lang. Okay, tatanungin kita ulit ha. Ito ang tanong ko sa'yo. Yung si Gabriel, ang pangalan ng engkanto ay si Gabriel. 29 years old siya. Pero yung sa mundo nila, bata pa siya, pero sa mundo natin sobrang tanda niya na. Sinabi mo ba ikaw si Gabriel? Hindi. Tapos pangalawa, sinabi mo ba engkanto ka? Diba tinanong kita, dinemo kita kanina kasi naputulan tayo ng video eh. Kasi kanina, pag tinanong kita kung babae ka lalaki, ikaw kausap ko, diba ginanong pa nga kita? Anong sasagot mo? Natural, babae ka, diba? Hinawakan ko lang ang dulo ng daliri mo, bigla kang nanginig. Saan ka nakapunta? Malayo. Saan malayo? Basta malayo po siya. Ano nga siya malayo? Gubat ba yun? Ewan. Yun nga po, maraming puno. Maraming puno. Na malalaki. Malalaki. Oo. Hindi mo pa natatana kahit kailan sa panaginip, hindi mo pa napupuntahan. Hindi pa po. Hindi mo pa napupuntahan. Nasa ibang dimension ka sa lugar ng mga engkanto. Yung engkanto daw si Gabriel, ang pangalan niya, engkanto, ganda pangalan niya. Wala ka pa daw anak, matagal na daw siyang may gusto sa iyo. Si Gabriel ay taga Tarlac na engkantong itim. Hindi siya taga Pampanga kasi sabi mo isang taon ka na dito sa Pampanga, di ba? Bago ka magtrabaho dito, masama ng pakiramdam mo, di ba? Pinababalik ka ng engkanto doon sa lugar niyo dahil ayaw niyang mapalayo ka sa kanya. So, ninawa mo na. Ngayon, hindi ka naman niya ano ba yun? Pangit basta, hindi ka niya ginagalaw, kundi sinisipingan ka lang sa salitang Kapampangan, di ba? Tinatabihan sa Tagalog. Yun lang ang ginagawa niya sa'yo. Gusto niya, binibigyan ka ng sakit para makabalik ka na kung saan ka tagal lumaki at pinanganak sa Tarlac. Yun lang. Hindi mo alam na sinabi mo na isa kang lalaki. Pag tinanong ko, pag babae ka lalaki, anong bumubulong sa tinga mo? Anong sinasabi niya sa'yo? Wag mo sasabihin. Pero bakit yung tinanong ko kung lalaki ka, sumagot kang lalaki? Sinabi mo ba yun? Hindi po. Pero pag sinasabi ko kilala mo si Kristo, sinasabi niya wag lang. Wag mo lang sasabihin na kilala ko si Kristo.
Wag lang. Pero pag sinabi mong babae, tinatanong kung babae ka, sabi ng utak mo, wag. Bumubulong sa tenga. Pero kung bigla kang nagsalita ng lalaki, hindi mo na labag na sa kalooban mo. Bigla kang nagsalita o hindi mo alam. Hindi ko po alam. Ay, hindi mo alam. Malakas si Gabriel. Ngayon, pinadidilat kita pa ulit-ulit. Bakit tayo mo dumilat? Hindi ko po alam. Basta wag. Basta wag. Diyan sa tenga ko talaga. Wag. Wag. Kasi, yung hinawakan kita dito sa daliri mong ganyan, tapos iginanong ganun na kita, nawala ka na ng malay. Ito, hawak ko pa lang ito. Ginaganong-ganong ko pa lang. Tapos pinapikit kita. Bigla ka Nakasar nawala ng malay. Tapos biglang Nakasar. bumigat ito, gumano no? Nakikipaghilaan ako. Nawalan ka na ng malay. Ibig sabihin, malakas ang negative energy sa loob ng katawan mo. Sobrang lakas ng engkanto. Wala, baliw siya sa'yo. Pero hindi ka na niya mamahalin. Binalik ko na siya doon kung saan siya nagmula. At itinarado na siya. Baga nakakandado na siya. Mabubuhay ka na ng normal. Hindi ka na mananagihip na parang bangin. Ano paramdam mo? Gaan na po. Mabasa na video natin eh. Marami akong tanong sa kanya eh. Kaso pinuputulan tayo ng video eh. Ilang minutes na yan? Magpo-4. 4 pa lang. O yun lang, masasabi ko sa iyo ha. Wala na akong masasabi. Sa araw na ito ay June 7. 7. Sa araw nito, sa isang taong ka binigyan ng sakit ng engkantong itim na si Gabriel. Ha? Isang taon. Oh, lagi kang nahihilo, di ba? Lagi ka nilo. Sabi mo, di ba kanina interview Lagi kang nasakit ng ulo. Oh, simula pumunta ka sa Pampanga, sabi mo dito Tapos, ka lang nagkasakit. lagi kang nagkaka-UTI. Oh, ganon. Siya nagbibigay ng sakit sa iyo para bumalik ka kung saan ka pinanganak at lumaki. Dahil ayaw niya nga makita at lumayo ka. Naintindihan mo na? Gusto niya, doon lang siya. Kaya tinatanong kita, kung may puno ba kayo ng kasing taas? Ano ba yan? Lubi. Yung lubi, nyog. May malaki ba kayo nyog? Doon daw siya nakatira. Naintindihan mo na? Kaya kanya binibigyan ng sakit para bumalik ka na sa pinanggalingan mo. Ibig sabihin bumalik, doon ka na pumunta ka na ulit sa... Mga mama kasi yun eh. Ha? Mga mama. Oh, binibigyan kanya sakit. Kaya Kaso, may anak ka na, kailangan mo magtrabaho, di ba? Eh, no choice ka, titiisin mo lang yung sakit. Pero okay na, maayos na pakiramdam mo. Kasi kanina, ginawakan lang kita ng daliri kung ginanong-ganon lang kita, bigla kang nawala ng malay dyan. At biglang bumigat ang pakiramdam mo. Okay na yan, wala ka na. Wala na. Mawala ka ng sakit ng UTI. Ano pa yung sakit mong binibigay sa lagi mo? Kan po. Masakit ulo. Sakit sa ulo. Lagi na hilo. Sakit sa ulo, lagi na hilo, mawawala na yun. Pangangalambot. Pangalambot, lahat yun mawawala. Lahat kasi ng sakit Sa mata. ginagawa niya sa'yo. Pati yung pamumula ng mata mo, mawawala na lahat yan. At yung paninikit ng bibig. Lahat yan, mawawala na yan. Kasi gawa yan ng hindi nakikita ng normal na tao kahit ipapunta mo siya sa medisina. Kasi wala ka naman alam eh. Swerte mo nga, naglakbay ka sa ibang dimension eh. Tutusin, mahirap ka. Kaya pala pagod na pagod ka eh. Ako nga sa Mahirap dilim. ibalik yung lakas mo. Ako sa dilim. Napunta ka sa malayong dimension. Ibig sabihin, hindi natin alam yun. Kahit ako, hindi pa ako nakakarating doon. Ay, nakarating na yata ako yun. Namatay na ako. Joke lang yan. Sige, salamat ha. Salamat Lagi po. kayo magdasal.